Hi guys! APPG Vlog! It's me, Nelson! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo step by step kung paano gamitin ang YouTube gamit lang ang cellphone. Yeah! Paano mag-add ng video sa list, paano gumawa ng playlist, paano mag-save sa watch later, at importante, paano mo makikita ang watch hour mo. Kung creator ka o simpleng manonood lang, malaking tulong to. Kaya panoorin mo hanggang dulo. Let's go! Part 1. Pag-add ng video sa list or playlist. So, start tayo sa step by step ng part 1. So, ang gagawin natin guys, buksan natin ang YouTube app sa ating cellphone. Yan, nakabukas na. And then, hanapin yung gusto mong video, no? I-click mo lang muna yung APPG Vlog. And then, maghanap ka dito kung ano yung gusto mong video na isi-save. So, sa akin, ito na yung pinakauna. I-click ko lang itong video na ito na pinakauna. And then, susunod na hanapin ko guys, ay dito sa baba, may makikita kayong, i-scroll nyo lang yan, makikita yung save na yan. And then, paglabas yung save na yan, nakasave na. Change, no? I-change natin muna. So, i-change kasi natin. Kung may naka-block na yon, i-change natin. So, may makikita kang apat na dyan. Ay, tatlong pagpipilian mo. Itong watch later. And then, itong existing na ginawa nating playlist. And then, dun sa create new playlist. So, ang gagawin natin guys dito, mamimili ka lang dito guys kung saan mo isi-save yung pinili mong video. So, kunwari, sa akin, ilalagay ko muna dito sa song with lyrics. So, i-click ko dito. And then, pumunta na dun sa kanyang destination kung ano yung pinili ko. So, paano muna natin makikita kung paano napunta doon? So, pupunta dito tayo dito sa my playlist. Ngayon, makikita na natin dito yung playlist kung saan natin isinave dito sa song with lyrics. So, nandito siya sa song with lyrics. Nakapaloob dyan sa song with lyrics, no? So, na-add na siya dito. So, ganun lang kadali guys sa part 1. So, sa part 2 guys, madali lang. So, buksan ulit natin ang ating YouTube. No? And then, ganun pa rin. Ulitin natin yung process kanina, no? I-close natin. So, mamimili ulit tayo ng ating gagawa ng playlist. So, ito, kunwari, gagawan ko ng playlist ito. I-open ko ito, and then, generate high quality human-like close voiceover. natin. And then, hanapin natin yung save. So, i-save, and then, save. I-change ko pa rin yan, kasi hindi siya gagawa ko ng kunwaring bagong playlist. Yan, playlist, no? And then, lagyan ko ng title, guys, no? Sample playlist lang. Sample playlist. Para mas madali tayo, no? Playlist. And then, pipiliin natin, guys, public, no? May i-explain ko lang yan ito. Yung public, unlisted, yung unlisted, kung saan mo lang ibinigay yung link na ito. Yung link ng video mo na ito. Private, ikaw lang yung nakakakita. So, public tayo guys. And then, i-create mo. Hindi ko na kinakanyang collaborate, no? Create. So, ganun lang kadali yung pag-create ng playlist. So, tignan natin yung playlist na ginawa natin. So, pupunta tayo dito. Balik natin dito. And then, sa playlist. So, makikita natin yung playlist dito. Ang title ng playlist na ginawa ko ay sample playlist. So, nandito na guys yung sample playlist, no? Ganun lang kadali yung sample playlist. So, part 3 na tayo guys, yung pag-save sa watch later. So, ang gagawin natin dyan guys, kung may video ka na, halimbawa, ito yung APPG ko, no? Dito na lang ako kukuha din sa loob ng aking channel. So, halimbawa, mayroon kang video, pero wala kang time panoorin, pero ayaw mo din makalimutan, ang sagot dyan is yung save to watch later, no? So, gamitin mo yung watch later. So, paano? So, pindutin ang save watch later. Halimbawa, ito, gusto kong panoorin ito, guys. Gusto kong panoorin ito, pero wala pa akong time. So, ang gagawin ko dito, isi-save ko, guys, yan. Isi-save ko. So, i-change ko, no? Change. Pindutin ko lang ito, save. And then, lalabas na naman itong private, no? Naka-save na dito save ko dito sa watch later. So, paano din makikita yung ilinagay mo sa watch later? So, puntahan natin dito guys, no? Ibalik natin dito. And then, balik tayo sa ating pinaka-main.
dito mo makikita sa may right side ng playlist, no? Sa view all, no? So, makikita mo dito kung yung isinave mo dito sa watch later. Nandito, nakakita mo itong nauna, watch later, no? Yan lang. So, dito mo na i-play kung gusto mo nang panoorin. Paano naman mag-add? Ganito, nandito lang yung pag-add button at saka yung kung paano i-delete yung 3 button dito. Remove mo dyan. So, i-remove na natin. So, ganun lang kadali yung pag-save sa watch later, guys. Sa part 4 din tayo, guys. So, sa part 4 ay paano tingnan yung watch hour. Para sa viewers ito at saka para sa manonood. So, pumunta lang dito sa profile icon. Kung nakikita nyo itong setting sa pinakataas sa right side, no? Ipindutin nyo lang yan. And then, 1, 2, 3, 4 sa time management, i-click mo lang dito, no guys? And then dito mo na nakikita yung daily average mo at saka yung weekly status ng time watch mo, no? Dito mo makikita. So, ganun lang kadali guys. Ito yung personal watch time mo sa panonood mo sa YouTube. So, ganun lang kadali. At saka yung panghuli na part, yung part 5. Bakit nga ba importante ang playlist at watch hour? Mas tumatagal ang panonood, mas gusto ni YouTube. Mas mataas yung chance na ma-recommend ang mga videos mo. Pangatlo, yung mas organize yung content mo. Kung sa playlist, mas marami ang watch hour. Kung may natutunan ka, huwag mong kalimutang mag-likes, mag-subscribe, at i-share na rin ang video na ito. Kung may tanong ka, comment mo lang. Salamat guys! Kita-kits sa next tutorial tips ni APPG Vlog. Bye-bye!